Today's video natin ay dikit tayo ng sticker. Dikit natin to sa mukha ko. Baliw! Hindi ito yung sticker. Ito yung sticker na nilalagay natin. Kulay yellow yan. Ito guys. Dikit natin to. Idikit natin to sa isang repainted na frame na matte black na steel frame na nirepaint ko. So idikit natin yung sticker kung paano gawin siya. At bago tayo magdikitan guys ay shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan na to. Kay Romblon Island Explorer, sa gwapong Brian Jocales. Shoutout sa iyo pre. At shoutout din sa ating kaibigan na Zumba Queen at siklista. Ang sexting si Sisi ka nga, bulol ka naman. Valerie Herbacio. Shoutout sa'yo. Salamat. Please don't forget to subscribe, likes, and comment.